Hello guys, good afternoon. So it's Sunday, 2 PM and yun, on the way na po kami para sa aming 4th batch of distribution. Unahin na po natin yung Lower Bikutan. Sa mga taga Lower Bikutan, see you. So kasama natin si Admin Jaika at si Cherry. Ayun, good afternoon everyone. Checkpoint ka ba? Yes, hello. Papasok na po kami ng Barangay Don Bosco. So tagus po ito ng Lower Bikutan sa may SM. Ayun guys, see you and social distancing lang tayo, paalala, at don't forget to wear your mask and gloves. Checkpoint ka ba? Yes, hello. Papasok na po kami ng Barangay Don Bosco. Checkpoint ka ba? Yes, hello. Papasok na po kami ng Barangay Don Bosco. Checkpoint ka ba? Yes, hello. Papasok na po kami ng Barangay Don Bosco. So guys, nandito na po tayo sa boundary ng Paranaque at Taguig. Ito po yung Bikutan na sinasabi. So malapit na po tayo sa area. Hello guys, it's 2 o'clock and 20 minutes. So andito po tayo ngayon sa Lower Bikutan, Taguig. Kasama ko si Admin Jaika, si Cherry at si Lian, ang ating coordinator dito sa Taguig. So getting ready na po kami sa mga ipamimigay. And yun, mga taga Lower Bikutan, tara na. Yung mga nalista lang So yun. Hello guys, it's 2 o'clock and 20 minutes. So andito po tayo ngayon sa Lower Bikutan, ipamimigay. And yun, mga taga Lower Bikutan, tara na. Yung mga nalista lang So yun. Andito na po tayo sa Marcelo Green Village. And ito po yung pangalawang area natin. Bibisitahin po natin yung mga kapwa nating Bicolano na taga Camarines Sur. Kasi po sila, na-stranded po sila at hindi rin po sila makauwi. So yun. See you. Hello guys, so andito na po tayo sa Marcelo Green Village. And ito po yung pangalawang area natin. Bibisitahin po natin yung mga kapwa nating Bicolano na taga Camarines Sur. Kasi po sila, na-stranded po sila at hindi rin po sila makauwi. So yun. See you. Hello guys, so andito na po tayo sa Marcelo Green Village. And ito po yung pangalawang area natin. Bibisitahin po natin yung mga kapwa nating Bicolano na taga Camarines Sur. Kasi po sila, na-stranded po sila at hindi rin po sila makauwi. So Dito Tulong. Samdik Tulong. Ay, papilahin po muna. Hindi pa ito nakapila. So, hello guys, it's already 7 o'clock ng gabi and kakauwi lang namin galing ng ng food relief distribution. So, ayun, nakakapagod pero napaka worth it. So, see you all sa lahat ng mga taga Airport Village and mga fast track kawayanan. See you bukas and let's continue yung ating extended food relief operation. God bless you and well inside your here.